Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas, malay sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay palagi po kayong tumutok dito sa Iwagan ng Pangasinan. Mag-share, mag-subscribe, mag-like and share po, pakitulong po Iwagan ng Pangasinan. Sana po ay magpursige po kayo manalangin sa Diyos ang makapayaran sa lahat sa araw at gabi bago matulog pagkagising, para maibigay po sa inyo ang inyong mga kailangan, at huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa. Ang isisir ko po sa inyo ngayon po ay 2 orasyon sa pamako at hindi makakaalis sa kinatatayuan. Sa mga nangagamot po dyan, o mag-aral po manggamot, isulat nyo na po sa inyong gagawing libreta po, para oras ng kagipitan po ay magagamit po nyo ito. Aki ibabagay po sa inyo. Narito po ang orasyon upang hindi makaalis sa kanyang kinatatayuan. Usalin po ng 3 bisis po at isulod po yung susi po ng 1 bisis lamang po. Narito po ang orasyon po sa orasyon upang hindi makaalis sa kanyang kinatatayuan. Narito ang orasyon po: kapipis, dada, kampispip po. Kapipis, sudala, kampispip po. 3 bisis po at isulod po yung susi ng 1 bisis lamang po. Narito po ang susi: kalahus, cubitrus. At nandito naman po yung orasyon pamako po. Ito po ay magagamit po pamako. Ang gawin nyo po kung gagamitin nyo po sa panggamot po ay usamin nyo po ito sa isip lamang po at ipo sa inyong palad na kanang kamay po na palad. At pagkatapos nyo mausal po ng 3 bisis po at idiin nyo po yung kamay nyo po sa kamay niya. Sa kamay, sa kanang kamay, kaliwa, sa paa. At sigurado pong hindi po makakaalis po. Parang pinako talaga po. Narito pong orasyon po sa pamako: igsak, perdimit, igulhom, pinakuan po. Igsak, perdimit, igulhom, pinakuan po. 3